Syempre bilang isang mami, ambisyon ko din na dalhin si RK dito sa Quantum. At buti na lang talaga, libre magkaroon ng ambisyon. At dahil sa ambisyon, nakapasok kami dito ng libre. Dahil libre naman talaga pumasok dito. Takot nga si RK sa mga rides na pambata. Mabuti na lang, libre itong laruan na ito. Libreng laruin ng mga bata kahit hindi malagyan ng token. Okay lang na hawakan nila. Okay lang din na subukang tapik-tapikin. Subukang apak-apakan. Okay lang yun, basta wag lang masira. At dyan nga tuwang-tuwa na ang bata dahil first time niya makakita ng ganyang laruan. Hindi na nga rin kami nagtagal sa Quantum dahil ang dami nga ring tao. Bumaba na nga kami at maglalakad lang kami ng Station Road. Matagal-tagal na rin kasi na hindi kami dumadaan ng Station Road. Hindi na kasi gaya ng dati na palaging close ang Station Road tuwing linggo. May mga time din kasi na minsan close ang Station Road o kaya naman open. At ngayon nga close ang Station Road para sa mga sasakyan at open naman ito para sa mga taong naglalakad. Mabuti na lang din maganda ang klima at nai-enjoy ng mga tao yung weather habang wala pa yung bagyo. So yun, gaya pa rin ng dati, napakarami pa rin tao dito. At andito pa rin yung mga naggagalingang artist. Ang gagaling talaga nila mag-drawing. Mapapasana all ka na lang talaga sa mga talent nila. Sana naman maambunan nyo si Arky. Kailangan mo nga ring bantayan yung drawing mo dyan dahil may mga batang nambubura. Kung sa bagay, open naman ito at pwedeng-pwede kang mag-drawing kahit saan mo gusto. Pero piliin mo naman yung idodrawing mo dahil may mga bata na makakakita nito. Minsan kasi nagdodrawing din sila dyan ng bastos. May mga bata din. Kaya huwag kayong magdodrawing dyan ng bastos ha. At ito na nga si Manong na ang galing-galing din kumanta ng Jopay. Hindi ko nga lang kasi pwedeng i-play dito dahil mahirap na baka mapagalitan tayo. So yun, ang kinakanta ni Kuya dyan ay Jopay. Kamusta ka na? Palagi kitang pinapanood at nakikita. Huwag ka nang mawala. O baka tinuluyan mo na. Siyempre hindi rin mawawala itong mga nagko-cosplay. Hindi lang din mga nagko-cosplay, mga sumasayaw. At napakarami pang talents na makikita dito. Yung talent ko na lang ang hindi ko pa na-showcase dito. Ito nga showcase na ng anak ko yung talent niyang paglalakad. Lakad ito ng inaantok. At meron ding ate dito na napakahusay din kumanta. Boses Moira, ganun. Pumasok nga rin kami dito sa may Chinese store. Naghahanap nga pa rin ako ng upuan para nga sa lagayan namin ng tubig. Ito nga't wala pa rin akong makita-kita. Ay na, apo, bulaklak naman yung mga nakita ko. Pero in fairness, ang gaganda. At ito na nga yung mga upuan, pero wala naman akong bed. Ang tataas at hindi ganyan yung hinahanap ko. Kaya naman, lumabas na lang kami at pumunta kami dito sa may bread. Pero ay na, apo, cakes naman yung una kong nakita. Pero hindi rin kami nakabili dahil nagtatawag na ng taxi yung bata. Uwing-uwi na nga. Antok na talaga siya, kaya umuwi na kami at wala kaming nabiling bread. Awan tuloy pinangkapit, kinabigatan na. At ito na nga yung itsura naming mag-ina, Hagardo Versosa na. So yun, umuwi na kami at ito na lang muna for our today's video. Thanks for watching!